Hello, what's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thanks for visiting my channel. My name is Alvin at ito ang Vin in Broome. And today, andito tayo sa bahay ng kaibigan ko na si Barry. Kasi maglilipat sila ng bahay. Tutulong tayong magbuhat ng mga gamit nila. Ayun, medyo itong compound na to, andito karamihan ng mga kaibigan ko eh. Madaling mag-get together dahil marami sila dito. Pero ngayon, mababawasan sila ng isa. Kaya medyo nakakalungkot. Alam nyo, kagabi naandun kami sa inuman ng mga Ka-Etneb. Ramdam na ramdam ko yung kalungkutan ng mga kaibigan namin doon. Kasi isa na namang kaibigan namin yung aalis ngayon. Kaya nakita nyo kanina ng mga gamit. Ayun, maglilipat na kasi sila. So aalis na sila. Kaya talagang lungkot na lungkot yung mga kaibigan natin na taga-Etneb. Kasi itong kasama natin na si Barry, si paring Barry, nagdesisyon na kasi siya na para sa ikabubuti ng kanyang pamilya, aalis na siya. Kaya napapalayo na siya sa amin. Kaya ngayon lilipat na siya sa ibang lugar, sa ibang bahay. Kaya kung dati-rati paglabas mo sa pintuan, sa gate, magkaamuyan lang kayo, magkakitaan lang kayo sa bintana, madali mag-organize ng lasingation. Ngayon medyo mahihirapan na kami. So orasan natin yung layo ng lilipatan ni paring Barry kasi medyo malayo talaga to sa amin By Broome standards, medyo malayo na to. Ito na yung malapit na kami doon sa lilipatan nila na bahay. Nolan ba yun? Wala ko sa Nolan. Ayan. Ito yung nilipatan niya. Pagbuti nilang 3 minutes away lang yung lilipatan niya dito. Mula doon sa dati nilang bahay, 2 liko. Kaliwa tsaka kanan lang. Barry, ano bang mensahe mo para sa mga Ka-Etneb natin dyan na mapapalayo sa atin? Malapit lang. Isang drive lang yan. Ito, pakita ko sa inyo yung daan. Ano yung TV mo? May pang-backlas na nun? Meron. Iangatin lang yun. Paano yung bracket? Matatanggal sa wall? Tanggal. Tingnan ko kung paano magkabit mo. Tsaka ano. Kasi gusto kong palitan yung TV na nandun sa bahay. Gusto kong bumili ng mas mahal sa TV. Saan ba? Yun, sa ano? Share Baba? lock. Di ba sa ano yun? Sa opisina? Sabi butas yun? Hindi, papalitan mo lang yung TV na kasabit sa bracket. Pwede naman yun, di ba? Oo. Kasi ano lang yun, ordinary lang TV. Maganda yung mga yung QLED na mga TV. So guys, ito, hinihintay lang namin na makarating tayo doon sa bahay ni Barry para malaman nyo yung kung gaano kahaba yung biyahe. So patuloy lang nating sinushoot itong aming mga sarili dito hanggang sa malapit na kaming lumiko papunta doon sa kanyang bahay. Kaya ito, tingnan nyo yung daan. Malapit na tayong lumiko papunta doon sa gate ng dati nilang bahay para sa pangalawang balik. Ayan, nakita nyo naman, medyo may kalayuan din, ano? Mahaba-habang biyahe. Pero buti na lang 3 minutes away lang yung lilipatan niya dito. Okay, so ito nakabiyahe na kami, dala yung lahat ng mga mas malalaking gamit kagaya nitong fridge.
kagabi, ramdam na ramdam talaga yung lungkot ng mga Etneb members kasi napalayo yung isa nilang membro. Kaya andito tayo ngayon para hinga ng payag yung mga kaibigan niya na ano. Akala ko Pare, Ito natin kay paring Jobis. Paring Jobis, ano bang masasabi mo? Malam, mapapalapit na sa isip paring Bari. Sa ngayon masaya ako dahil napalapit siya sa akin. Ngayon kayo malulungkot ngayon. Diba? Pare, anong masasabi mo doon? Ay sa akin naman kung saan ang makabubuti para sa kanya at sa pamilya niya, doon ako. Huwag mo hawakan yung palba. Wala namang malapit o malayo sa magkakaibigan. Yan ang ginaganon Diba? ko. Ganun yun. Lalong sasaya. Importante ma-itnib ka, open tayo dyan. Yan, may bako. Itib lang. 2020 ang taon ng Etneb eh. 2020 yun eh. Kasi paring Edwin, malamang malungkot din to kasi kababalik lang nito eh. Pagbalik niya, biglang may aalis pala. Ang sabi mo pare? Okay lang. Basta malapit lang ang lilipatan naman eh. Paayos to. Hindi pala mawawalan, hindi na kami mawawalan ng malunggay sa munggo nito. Okay, so tapos na kaming magbuhat ng mga gamit, tapos na kaming maglipat. Itong mga natitirang gamit dito, kayang-kaya na ni paring Bari na dalhin to kasama dun sa iba nilang mga gamit at maisakay dun sa kanilang sasakyan. Hindi na kailangan yung mas malaking truck. Ayun, at dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ka na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Bahama baby. Where are we going, kids?